Subukan ko, kasi 4 na kayo manggagamot eh. Oo. Pero susubukan ko, 5 ako. Pero ang pakiusap ko lang, isuko mo sa aking ama, sa ating ama sa lahat, yung mga nagawa mong kasalanan. Lahat tayo nagkakasala sa isip, salita. Huwag mong sasabihin na wala kang kasalanan. At minsan, nakapag-isip tayo ng masama sa kapwa natin. Kailangan muna natin isuko at humingi tayo ng kapatawaran at magpatawad tayo. Kasi ang paggagamot, hindi mo siya pwedeng daan sa ganun kabilis. Kasi nagtataka ako, 1 taong ka na, bakit ganun? Hindi ka pa rin nakakalakad ng konti. Iangat mo yung kamay mo nga, tay. Kaliwa. Oo. Yung may pangkapansanan. Yan, mabigat. Hanggang ganyan lang. Masakit dito kasi. Hindi, yan na. Yan ang pinakatodo. Yan na. Huwag mo na itotodo. Yung kaya mo lang. Straight mo yung katawan mo. Hindi, pag-angat mo. Yan, ganyan. Yan lang. Palapit ito. Dito. Sa may baba. Sige, wala nang problema. Yung kanan kamay, angat nyo. Kanan. Okay. Amen. Walang didilat, ha? Sige. Ikaw magbulaga. Concentrate. Magpiyak ka mo. Amen. Hanggang di ko tinatawag dumilat ka o kadidilat. Pikit, manalangin. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Huwag ka nang dumaya, pumikit ka lang. Natural ang pikit. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Ikaw, nilalang na masamang espiritu, bakit ka nasa loob ng katawan ni Montemayor? Kilala mo ba ang Panginoon? Ha? O, diba? Sabi sa'yo eh. Meron to nasa loob eh. Nagparamdam na to eh. Ano? Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Espiritu Santo. Ngayon. Pwede ba kita makausap sa espiritual ng Panginoon Kristo? Ha? Bakit ka? Anong ginagawa mo dito sa katawan ni Montemayor? Bakit hindi mo to pinapalakad matagal na to? Ginagapos ni Satanas at nakikisalo ka dito. O pwede ba? Nakalasin mo lahat ng nilagay mong sakit sa kanya para makatayo na siya. Kilala mo ba si Jesus? Kilala mo ba si Jesus? May takot ka sa kanya? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Pagbibigyan pa rin kita. Ikaw mapilit, ha? Ayaw mo makipag-usap. Makikipag-usap ako sa espiritual ng Panginoon Kristo. Pagbibigyan mo ba ako bilang instrumento ng Panginoon? Tinatanong kita. Pagbibigyan mo ba ako bilang instrumento ng Panginoon Kristo? Ano? Ayaw mo talaga? Ayaw mo makipag-usap sa akin? Ha? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Sagot! Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ng Ama! Ng Anak! Espiritu Santo, Amen! Ano? Babae ka lalaki? Babae ka nga lalaki? Ha? Sagutin mo ako. Kilala mo ba si Jesus? Kilala mo si Jesus? Babae ka lalaki? Lalaki. Bata matanda? Bata ka matanda? O, sige, bata ka pa. Sige. Ikaw, kuya, may galit ka ba kay Montemayor? May galit ka sa kanya? O, di ba Montemayor ang apelido nyo? Sige, huwag ka makikinig sa usapan namin, ha? Anong pinagagalit mo rito? Naingit ka ba? Nagagalit ka ba? Et cetera. Ano? Bakit ka naman naingit sa kanya? Eh, mahirap lang to. Kita mo, sinervice lang nila ako. Mabuti sana kung nakatiles to. Mabuti sana may kisame, may aircon. Wala naman silang sasakyan. Malakas ang katawan. Ano? Malakas ang katawan. Malakas ang katawan niya? Eh, gusto mo palakasin ko din yung katawan mo. Ano bang gusto mong lakas? Ha? Huwag mong pilitin. Nalagyan kita ng krus sa pa. Maniwala ka sa akin doon. Lulupay-pay ka. Magkakilala kayo nito? Magkakilala kayo? Oh. Kita nyo, ha? Oh, tingin right. Oh, tingnan mo, ha? Di ba? Hinabahan ko na yung stick para sa mga nanonood kay Aquandi, ha? Kasi marami nagtatanong, eh. Ano? Oh, di ba? Ano? Aalisin mo yung nilagay mo sa kanya? Kalas!
Tanggalin mo. Tanggal. Tanggalin mo. Tanggal. Tanggalin mo. Kalas! Magkukulang ka ba? Ano ka ba? Magkukulang ka ba o ano? Nainggit lang po. Nainggit ka sa kanya? Eh ano ka ba nito? Kasama ba nito sa trabaho dati o hindi? Hindi? Hindi kayo nagtatrabaho? Hindi? Sige. Pero malapit ka lang sa lugar nila. Taga rito ka lang. Sige, kalas. Pagbibigyan kita dahil taga rito ka lang. Tanggalin mo. Tanggalin mo! Gamitin mo yung kamay mo. Kalas. Tanggal! Dok may James. Amin. Tanggal. Sige, kalas. Opo. Tanggalan mo. Sige, kalas. Huwag mong pakalaman yan. Hindi yan ang asawa mo. Okay. Kalas. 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 Tanggalin mo yung dalawang kamay mo. Kunin mo. Kalas. Kalasin mo. Kalas! Pag hindi mo kinalas, tutusok ko sa yan. Kalas. Kalas. Kunin. Kunin mo lahat yung sakit niya. Tapon, bakit ka naman nainggit dito kay Montimayor? Eh, hindi naman tumayaman. Kalas! Matlakas ang katawan. Mamaya, palalakasin ko rin katawan mo. Kalas! Kalas! Sige, ilang taon ka na, kuya? Kung bata ka pa. Dahil alam ko, ilang taon na to, sinabi na sa akin. Ilang taon ka na? Ano? 57? Sige. Ilang taon na si Montimayor? 58. Sige, kalas! Tanggal! Ayaw mo taga kumalas, ha? Kalas! Dalawa, kamay, kalasin mo. Ayaw mo kumalas, ha? Ayaw mo talaga, ha? Kalas! Mas marunong ka pa sa akin. Amen. Kalas! Kalas! Kalasin mo. Kalasin mo yung inggit mo sa kaloob ng katawan niya. Kalas! Pag hindi mo kinalas. Kalas! Dalawa kamay, gamitin mo yung kamay mo. Kalas! Kalasin mo sa loob ng katawan niya. Tanggal. Kailan to gagaling? Kailan gagaling? Ngayon, lalakad na to. Lalakad na. Talaga. Ha? Tingnan mo, ha? Ikaw duminti ng daliri. Oh, di ba? Hindi nasasaktan. Tingnan mo pati. Tingnan mo. Oh, lakasan mo. Oh, wala, di ba? Mahina. Amen. Oh. Tanggal. Oh, sige, kalas. Oh, kalas. Eh, hindi. Hindi ako marunong maawak. Kasi wala ka rin naman away. Hindi, pero sa tayong dalawa, walang awak. Mahirap nga sila. Tricycle driver lang to. Pinapakalaman mo pa. Kalas! Pag hindi mo kinalas, kalas na lang kamay. Kalas! Tanggal! Gamitin mo yung kamay mo. Tanggalin mo. Tanggal! Tanggal! Lahat! Idikit mo yung kapalan mo. Tanggalin mo. Mula sa katawan niya. Kalas! Gamitin mo yung kamay mo. Pag hindi mo ginamit yung kamay mo, palilibay ko. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Kalas! Kalas! Sigurado! Gamitin mo yung kamay mo para sigurado. Wala akong tiwala sa inyo eh. Kalas! Bilisan mo rin nga. Huwag mo pakalaman yan, di ang asawa mo. Kaya sa kanang-kansap yan. Iba edad na, paano magkaroon ng edad na asawa mo, lahat ng edad nila. Sige, kalas! Kalas! Dalawang kamay, lahat! Simula ulo! Simula ulo! Kalasin mo! Lahat! Ang magalang hindi masasaktan yan. Kalas! Hindi mo ito Dalawang kamay, tanggalin mo pa. Meron pa ako nakikita doon. Gamitin mo yung kamay niya. Tanggal lahat. Tanggal! Ubos! Tapon! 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 Kalas! Kalas! Pag hindi mo kinalas, kalas. Ubusin mo! Ubusin mo pa. Meron pa ako nakikita doon. Tanggal! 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 Sigurado! May asawa ka na ba? Ilan na anak mo? Anak mo na lang. Tatlo. Ito, ilan anak nito? Isa lang. O, kita mo, paano magiging asawa mo? Tatlo anak. Di ibig sabihin, meron nanlalaki pala itong asawa mo. O, isa lang anak nyo. Tanggal na! Taga rito ka lang. Hindi ka nagtatricycle. Ayaw ko na marinig yung pangalan mo. Hindi kita pagbibigyan kita sa araw ito kasi taga rito ka. Dahil lang ako rito. Kalas! Ubusin mo. Hindi, ano ba ako nakikita? Pipigilitin kita sa katawan mo. Maniwala ka sa akin. Kalas. Kunin mo yung kamay mo. Tanggalin mo dun. Tanggal. Isa lang anak nito. Kita mo, asawa mo ba yun? Tatlo. Di ibig sabihin ng bababa ito. Kalas! Sige, kalas. Kalas. Lalakad to. Lalakad! Hindi, pahirapan kita dyan sa loob ng katawan. Salbahe ka eh. Kami. Kalas.
Alas! Dinalas ko na po, dinalas ko na. Babalik ka ba? Oh, hindi na po, hindi na po babalik. Bakit ka ba nainggit dito, kay Montemayor? Malusog na po pangangatawan. Sa katawalan, nainggit ka sa kanya. Bakit ano ba katawa mo? Patpatin? Hindi. Yung totoo, anong kinainggitan na tinagagalit mo sa kanya? Yan lang po, yan lang po. Wala kang gusto sa asawa niya? Wala po, wala po. Ha? Wala. Sigurado? Opo. Ilang taon na ito ginagawa sa kanya? Isang taon na daw siya nagkakasakit. Panlima na ako manggagamot sa kanya. Ilan? Mahigit na po isang taon. May isang taon mo na ito, tinatrabaho? Ikaw yung mangkukulam, ikaw nagdarasan. Ikaw yung mangkukulam, ikaw nagdarasan. Opo. Ikaw yung mangkukulam, ikaw nagdarasan. Ako po. Ikaw, anong ginamit mo magdarasal sa kanya? Sagutin mo ako. Oo. Sagutin mo ako. Ayaw mo ko sagutin talaga, ha? Hindi po. Ano? Ano? Magdarasan po sa demonyo. Pinagdarasal mo siya sa demonyo. Narinig niyo po yun, ha? Ang anak nito, isa lang. Tatlo daw anak inasab na katawan. Ito asawa niya, oh. Ha? Sige, kakalasin mo. Opo, kalisan po. Ginalas ko na po. Tanggalin mo yung pagdarasal mo sa demonyo. Ikaw, demonyo, huwag mong turuan ang kapwa namin tao bilang anak ng Panginoon namin. Ha? Alisin mo ang inggit mo rito. Anong kinainggitan mo rito? Alisin ko na po. Kalasin mo. Lahat. Opo. Pagbibigyan kita. Opo. Sige. Opo. Sige, ha? Opo. Ano pangalan ito? Diyos God. Sa pangalan ng Espiritu Santo, amen. Dinigising ko si Diosdado. Amen. Gising. Ayo. Upo ka lang. Sige, sandal pa. Huwag kang sasandal. Bigyan ng tubig. Handa mo ng tubig. Baba mo yung kamay mo. Steady. Bibigyan ko lang ng power. Saglit lang po ito gawin. Huwag mo yung itatayo. Try. Yan, ganyan. Mamaya mo na painumin. Basta bigyan mo ng tubig. Huwag ka nang pumikit. Ako na bahala. Tulak mo. Yan. Oh, yeah. Baba. Kabila. Bibigyan natin ng power yan para makatayo ka. Ah! Tulak. Sige, tulak. Sige. Okay. Baba. Pagpagan pa. Kabila. Pagpag. Dalawang kama. Dalawang pa. Tulak mo yung katawan mo. Yan. Pagpag mo. Pagpag. Pa. Teka lang. Akin naman yung kamay nyo. Kabila. Kabila. Pikit. Ilang minutes na tayo? 11. 11. Pikit. Anong pangalan? Diyos lang. Apelido. Mati mo. Pikit. Pikit Yuko. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Ng Anak at Espiritu Santo. Masamang Espiritu. Umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo. Apa sa amin, karen mo sundin na lumod dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulo sa tukso at iadyan mo kami sa lahat ng masama amin. Dilat, sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagpag ang sakit. Sige, pagpag mo. Pagpag. Sige. Sige. Okay. Dila. Tayo. Tayo. Yan. Lakad. Lakad. Hawak kita. Sige, pagpag mo yung sakit. Pagpag. Kabila. Pagpag mo. Sige. Atras. Lakad. Atras mo katawan mo. Sige. Abante. Lakad. Sige. Konti pa. Mabigat yung paa mo. Magang. Gumaan na. Gumang na daw. Tingin sa camera. Anong binigay sa inyo mala ng Diyos? Lakas. Lakas. Iangat mo yung kamay mo. Sige, angat mo.
Kabila. Akin naman itong kamay mo. Angat mo yan. Oh, bakit tumangat? Binigyan ako ng lakas. Huwag mo bigyan lakas. Natural lang. Angat. Huwag mo ganon. Buka mo yung kamay mo. Angat mo. Yung natural lang. O, lumagpas. O, di ba? Ulitin mo. Normal lang ulit. Angat lang. Sige, natural lang. Kaya mo. O, ba't lumagpas? Dahil sa lakas. Binigyan ka ng lakas ng Diyos. Sige. Po. Tinisting natin yung kanina, di ba? Sige. Anong magang mabigat? Gumaan na. Gumang na. Kaya mo, madali ko lang yung gawin ng paraan. Kasi semi-stroke ka. In-stroke to, kinulam siya, kaso nawala yung, ano ba yun? Ano, parang kulani. Parang kulani. Ngayon, binalik naman sa kanya, stroke. Ito, ang anak niya, isa lang. Ayun, lalaki. Asawa niya, ito. Ang anak, yung nasa ng katawan niya, 3 anak. Kaya binibiro ko si ate, di yan asawa mo, 3 pala asawa ka naman. Oo. Ngayon, tatanungin kita, nasaan ang diwa mo? Isip. O, yung isip mo. Saan ka pinunta ng Diyos? Pinunta ko sa ano. Saan? Nakasama mo, kuya. Para bang mahirap na. Paliwanag mo sa mga nanonood, saan ka pinunta ng Diyos? Nung pong Nazareno? Para bang mahirap na. Anong mahirap na? Paliwanag mo, kahit konti lang para sa mga manonood, para pag may nakakita sa'yo. Saan ka pinunta? Sa kabila ng hirap na yun. Hindi, saan ka dinala ng Diyos sa diwa mo? Sa bahay niyo ba, sa simbahan, etc. Sa mahirap na lugar. Sa mahirap daw siya na lugar dinala. Ibig sabihin, kinukuha siya ni Satanas kasi sa demonyo siya, ang demonyo daw ang nagdarasal sa kanya. Ikaw, sinabi mo ba demonyo ka? At nagdarasal ka sa demonyo? Hindi. O, di ba? Hindi niya alam. Pero, itutuloy ko po yung continue nitong video nito. Ilang minutes na yan, 16. 16 minutes na po. Kasi hindi kaya kakayanin ng cellphone ko. Yung paghihilot ko na lang po, isusunod ko na lang sa pangalawang upload. Kasi, ito po, ano ba, gumang na tayo, bumigat pa rin. Gumaan na. Gumang daw, malaking pinagbago. Naangat na. O, naangat niya na. Kasi hindi niya naangat. Try mo tayo. O, naangat niya. Angat mo yung kamay mo normal tayo. O, di ba, gumalaw? O, ba't mo kanina, ganyan lang yan. Yung hirap-hirap ka, kala mo, ano. Okay na po. Ngayon, magang na. Sige, tayo niyo lang po ha. Maraming salamat. Okay na. Salamat. Okay na. Tayo ka, tay. Yung tinuro ko sa'yo. No, ngayon, lakad kayo. Oh, di ba? Nakakalakad na kayo. Oh, magang mabigat. Taas yung kamay nyo. Oh, kabila. Oh, ngayon balik kayo. Itinuro ko sa inyo. Oh. Iyukon yung katawan nyo. Oh, katawan, ibukay mga pa. Yan, iyukon nyo. Oh. Anong pinagbago nyo tayo sa unang paggagamot? Oh, sa Kapampangan. Kapampangin nyo na. Nang may naliwa kayong pangaramdam mo, kitang Walang pamanulod ako. Gumaang. Nawala na yung sakit nyo sa ano. Ikwento nyo nga kanina tayo, mga 1 minutes lang. Ano pa? Yung dito nyo. Pag hinawakan yan, masakit. Pag hinawakan, anong nangyayari sa inyo? Sumisigaw. Ganon. Tapos yung paa nyo, mabigat. Mabigat. Ngayon, buhatin nyo nga. Oh, magang mabigat. Gumaan. Oh, ngayon, anong nangyari sa inyong himala binigay ng Panginoon Kristo? Tsaka maganda yung mukha ni tatay rito. Hindi ka tulad yung kanina. Hindi ko alam kung mukha nyo ba. Di ba sabi nyo, hindi nyo naman picture yung mukha nyo kanina? Anong masasabi nyo sa Panginoon? Na binigyan ka ng himala? Isa siyang dakilang lumika. Tama. Ang Diyos pa rin ang lumikha sa atin. Siyang pinakadakila sa lahat, ang Panginoon Kristo. Maraming salamat. Siguro, semi-stroke, stroke kasi yung ginagamot ko. Mild stroke. 4 na namang gagamot ang tumingin sa'yo. At saka isang doktor. 5 po ako. Pero maraming salamat doon sa 4 na manggagamot. Instrumento pa rin sila ng Panginoon Kristo. Mahanga pa rin ako sa paggagamot nila. At maraming salamat, nagtulungan kami. Pangalawa, nakakatayo na si tatay at hindi na siya nahihirapan. Basta 35 minutes hanggang 45 minutes. Sa Lunes, pagtawag nyo sa akin, basta mag-steam lang kayo para mabuhay ko lahat ng ugat nyo. Ngayon, bumili lang kayo ng gamot para sa ugat lang, ha? Upload supplement. Yun lang, mura lang yun. Nakalimutan ko lang kasi may pasyente akong ginamot na stroke talaga eh. Nakalimutan ko lang yung pangalan yun. Tinanong ko, mura lang yun eh. Parex po sa ugat. 4 pesos lang yata. No, sabi niya nga daw, parang 250, 3 pesos lang yung binili niya eh. 4, parang ganun, 5. 4 lang yata pare. Oh, ganun lang.
2 weeks lang siya pinainom ko ng ganon. 2 linggo kasi kada 1 linggo ko lang siya binabalikan. Pero gumaling agad siya. Oh, nakakapunta na siya agad ng CR. Maraming salamat po tay ha. Sa ginawang hinmala. Nakakaupo na kayo ha. Nakakatayo na rin kayo. Kung gusto nyo, kumuha kayo ng tungkod nyo para mas mabilis-bilis ha. Oh, huwag nyo na gamitin yun. Wala naman yun. Yung gumagamit lang ng ganyan, yung mga di na talaga. Talagang Oh, mahina na. mahinang mahina. Ngayon, binigyan ka ng himala ng Diyos. Kaya maraming salamat tayo ha. Maraming salamat po. Magkita na lang ulit tayo sa Lunes ha. Yun na lang huling paggagamot ng Panginoon sa kanyo. Maraming salamat po.